Good day po. Nalit na po tayong kumain. 2 PM na po sa oras na yan. At yan nga, inungot-ngot po ang buto sa sobrang sarap po ng lunch namin. Ilang araw po, puro gulay ang pinapakain ni Macy's at saka isda. Ngayon pa lang po nakakain ng baboy, kaya sarap na sarap po tayo. Kulang na lang pati buto kakainin natin. Ang pinagkukwentuhan po namin dyan, si Apong Goryo, 80 years old. Nagulat daw po ang aking kapatid, bigla na lang nasa taas ng kubo. Ngayon biniro ko po sila, baka maingit si mother, baka mamaya siya rin naakit din dyan. Marami po kasi bunga ang aming mangga, kaya lang nandun sila sa taas ng kubo. Doon ka lang makakakuha ng mga bunga nila. Good afternoon. Magluluto ako niya, siyempre. Late na po kaming magla-lunch. Time check, 1:30. Yan po ang ulam namin, puro baboy tsaka manok. Request ni Madir. Yan o. Ito po nag-request. Gustong baboy. Sak, mag-hi ka. Wow, mag-hi. Oh, ka. Hi. Kabalan. Kabalan. Ba't malungkot si Ma? Open. Kararating lang po natin galing SNR. Bumili ng makakain. Sobrang init po sa labas. Talagang ganyan ang Pilipinas. Magsa-summer na. Tiis-tiis lang ng konti. Hindi pa pala napatay ang sasakyan. May paparating. Ay, John, lang dito. Anong dala mo? Hindi mo dinala yung nasa rep? Yung nakatimpla na? Alam mo kung sinabi sa akin. Sus Maria, set. Pakikuha mo, meron tong makikita pag buksan mo ganyan. May makikita kang silyo. Alam mo yung silyo? Mangkok. Ayun. Hindi ba to? O, nilagay na dyan, darling. Pati ito? Okay? Luto na tayo, Jo. Come on. Ka, mag-vlog ka. Vlog mo ko. Bon. Vlog mo si Kaka. Hi, Ka. Hi. Kanin mo mo. Ganun, dapat center. Yan. Hello! Kakain na po tayo, pero bago ang lahat, magluluto muna. Malakas naman. Sinto. I-vlog mo muna. Hindi pa po kami nag-almusal. Taas mo, darling. Isama na lang to. Kaya putam natin. Almusal tangali yan. Hey, boss! Ouch! Hey, boss! Ouch! Hey! Tapos kailangan kita dito. Hindi! Ouch! Ulikot. Ba't ganyan? Ba't ganyan ang itsura? Yan. Alin yung pinakamatalim yung kampet? Yan. Ito! Bon! Alin gagamitin natin, Bon? Ito. Ito? Ito raw. Makarangapin naman yan. Okay. Yung tagna, napusak. Sangkala, ayun. Sangkala, nalika rito. Assistant chef ka.
Oh, pakita mo. Pakita mo. Masarap ang lunch natin. Oh. Oh. Baboy po. Papahaba ng buhay. Ayan, may kumakontra. Ako dito, Bon. Oh. Close up mo ko. Mandala ka tang paminta. Oh. Mandala ang paminta. Oh. Mapurol. Sabi na po nga sa matalim, mapurol pala. Pwede rin. Oh, ito. Ayan. Oh, tatayis ko muna. Pakita mo, Bon. Harap mo. Yan. Ganito po magtayes. Oh. Ganito po. Pero daan-daan po kayo. Baka kamay nyo masugat. Isentro mo, Bon. Nakaside na ganun yung camera. Yan. Oh. Bitaw mo na siya sa siguro. Oh, yan. Basta ganyan ang trabaho mo, Bon, ha? Umahok ng camera. Cameraman. Cameraman ka ngayon. Hey! Okay. Ira. Check. Nasaan yung ano? Kawala. Lagayan ng ano, baboy. Ay, baboy. Kaya sa akin talaga gamito na kawali oh. Ito. Kaya na yung babala na eh. Bon. Kita lulutuin natin. No, taas mo, kamay, taas. Salang ko na to. Malinis na to. Malinis yan. Huwag mo muna sana, titiplang ko. Basta pag ano sinabi ko, yun ang tirahin mo ang pusak, ha? Huwag na nga may kabigay mo kay mama, no? Ako din. Muna to. Patapos, Oh, bago ang lahat. Lulutuin pala natin, pirito. no. Ha? Pizza ako, ganito. Pizza ako. Sobrang talim po ng kampi niya pangasa. Hindi makasugat. Oh. Wala ka masugat. Yung baboy, bigyan mo yung kawali, bigyan ng 20 ka, pusak. Anin ko na. Oo, lagyan mo ng mantika. Oo. Sige. Mabilisan to. Mabilis pa sa alas 4. Ito. Lagyan mo mamaya ng ano, ha? Ugasan mo na. Siyempre. Ugasan mo yung baboy. Hindi mo pa titik-tikin yan? Ay, hindi. Batik ganyan ako. lang yan. Oo. Ganyan lang yan. Oo, huwag ka kukontra. Huwag kukontra. Masisira diskarte ko. Sige. Tapan. Ano? Oo. Oo. Hindi ko na paminta. Oh, nasaan yung paminta mo? Nasaan yung paminta? Pahingi. Butter cookies. Ito. Saan ka punta? Dito, hindi masyado ano. Oh, pwede yan. Maya muna. Ubusin ko muna ito mga timpla. Okay? Mainit na yung mantika, hindi pa. Hindi pa. Ay, hindi pa. O, Bon, okay ka lang? Kinakamera mo yung puwit ko. Ayusin mo. Ito, kasi. Oh, Ganyan. yung puwit kong kinakamera niya. Wala na pa mo. Oh, tirahin mo yung nasa likod, yung mga miron. May miron sa likod. Tirahin mo na. Tirahan mo na ako. Sige. Tirahin mo. Hindi ka madapa. Oh, shoutout mo. Ah. Shoutout mo yung taga-Mandala, pusa. Hapura mo, shout out! Kumusta ka? Parang Ayun. Anong gusto mong ulam daw pag uwi mo? Ito, kung may natira, pagdala kita, pero wala. Wala. Ang ganda na shout out niya po. Ang sweet sa asawa. Hindi, wag mo. Okay na yan, okay na. Okay rin ka na. Siyempre, mga babi dyan, pagkintambay yun eh. Ano yung pag Yan, maglalabas expert yan, ng oh. maglalabas ng Ay, mga mantika? yan. O yan, okay. Magamit. Oh, basta kayo tumitingin lang, ha? Tirahin mo si Cheska. Hindi na kumukura. Wow. Ano po to? Plug and play. Chef. Ayan. Yan ang chef. Ayun, Diba? Plug and play lang po yan, ha?
Abe. Uy. Sige, sige. Abi mo. O, kumusta si nanay? Itong pagtakip ha, ito ha. O, timplahin mo na ito, Apusak. Dito ka. Lagyan mo na kasi sa paninta. Ano pagtakip ha? Kayo. Ayan. Pagkapang ito? O, hindi yun. Lagyan mo na kasi sa paninta. Tara ko. O, Bon. O, wala pong magic to, ha? Nakikita nyo, baboy. Magiging baboy mamaya yan. Nasaan yung ano? Ito, kailangan ko yun. Sensi. Oo, sensi. O, yun. Maghintay po tayo. Mga 20 minutos. Maluluto na unang batch. Ilang paminta? Tignan po. Ilan ba nilagay mo? Camera mo. Assistant ko. Dalawa. Dalawa ba asawa mo? Sabi ko 3. Pwede na. Lagyan mo na sen. Alis mo muna ba yan? Hindi mo na muna kailangan. Oh, sige, alis mo na. Oh, ito. Kailangan. Sabi mo muna. Yan. Oh, asin lang, paminta. Sapat na. Yan mo si tituwit mo ha. Oh, wala na, mamaya na naman. Hindi, dito ka. Gusto ko nakikita kita. Oh, kikita nyo to. Baboy to. Mamaya magiging baboy ulit. Woo! I-vlog ko si Kuya. May bisita. Yan mo. Ayun. Doon. Ba, labas ka. Puntahan mo. Hindi mo makikita niya. Hello. Hello guys. Oh, magsalita ka. Shoutout mo yung ganda mo, Kuya. Yung nasa tawi-tawi. Shout out. Shout. Doon mo mo. Commercial. Woo! Anong lulutuin natin, Bon? Babe. Babe. Gusto nyo babe? Yeah. Mahilig po sa babe yung mga bata. Ayaw nyo manok? May manok din, oh. Yeah. Nasaan yung kutsilyo? Saan dinala niya po asak? Assistant! Yung assistant ko wala! Ano yun pa lang? Ah, ito. Ito. Ako sige pa sa telebon. Dali din. Pasok lang ko. Lumalaban! Oh, okay ka lang, Bon? Okay ka lang? Gusto mo itong linuluto ko, Bon? Ha, baboy?
Nasaan yung mga ano nyo po sa hawakan? Hawakan? Oo, para hindi tayo mapasok. Oo, makikintal ako. Lente. Awak ni Bon. Awak na cellphone ko, Bon. Hi! May dumatang! Ay! Ay! Lumalaban! Lumaban! Diyos ko na nakabanda na. Katulala ko man. Laban niya. Yan mo. Lalo. Yan, bibigit yan. Kapalin na kapalin. Ayatan eh. Ay, opya, op. Bakit ito ang binigay mo kung ano, dumibigay mo? Ay, adan ka pa din. Ayun po, luminin. Adan ka. Bakit ka dyan? Yeah! Oh! Timid na, nakatimid na. Oh! Camera mo din. Iharap mo sa akin yan. Tinitignan mo kung nakapokus. Tignan mo to. Tignan mo. Ito. Oh, yan. Sentro. Yan. Oh, camera mo si Kaka. Tignan mo kung ano ginagawa niya. Shout out, Kaka. Shout out mo yung kaklase mo. Nasa doon ka din. Oh, punta ka. Ha? Oh. Porak. Shout out mo si Lola mo sa Porak. Ah! Oh. Iris ka. Stand man. What's up, man? Ay, shit. Okay. Hindi, me. Eh, dito. Elbow. Dyan, dito. Eh, para eh. Ating kusugat. Eyo. Balu. What are you doing? What the heck was that, baby? Sila tita mo, si Ate Evelyn. Ayun, punta mo dyan din. Ding! Ay! Oh, ding, ding, ding. Mga bigduyas ko. Yung, kita mo. Bigduyas ko kito. Bigduyas ko. Yari. Then, Itay mo. Titirain mo. Titirain mo. Tayo yung manok mo dito. Hey! What's up, man, bro? What's up, man, bro? Goodbye. Bawat to. ano? Bawat. Yes, kaipit na natin group mo. Ginagawa mo.